weekend. Kumusta? Magkape tayo. Kape-kape. Good morning. And mag-facial. Organic tayo mga sis. No makeup and everything. Wala. Mag-organic muna tayo. Tanaw kita. Good morning, Sol Abby. Good morning, sis. Hello, sis. Good morning, Sapi Vlog. Kagigising ko lang mga sis. Parang I feel something, char. Wala lang. Gusto ko lang mag-live. Good morning, sis. Abby. Nag-ano kayo, oy? Sapi Vlog. Kaninong ninja mo ba to? Mag-facial tayo. Ito yung nabili ko last day. It's so mura. Original from Korea. Ganda siya, guys. Ganda siya. I love it. Puso ang magpasya. Wala lang ko ba siya? Hello. Hello. Good morning. Wait. Hello. Thank you. Hi. Saglit na ha. Hello, Sisi. Good morning, sis. Anong oras dyan, Wendell? Kagigising ko lang ha. So, kayo na mag-adjust sa mukha ko. Ito ko yung gamit ko mga sis. Aloe vera. Mang morning lang siya. Hi sis, hello. Rens Vlog. Hindi ako maputi sa sa personal. Morena ako. Kaso na ako ba, mahilig ako sa mga gulay-gulay, ganyan. Kaya hindi ako masyadong maraming bigas-bigas. Ano oras dyan, Wendell? Soral. Mike Channel. Saan nga ngayon? Mike Channel o ba to? Or Ninja? Ano to? Hi, sis. Speaking. Mike Channel. Channel mo ba to? Or ano? Ninja ba to? Baking Yoma. Good morning. Okay, sis. Salamat, sis. Idikit kita ngayon sa main. Dairos. Ginas, good morning. Na, alam niyo naman yung mga drama ko kagabi, no? Parang anong tawag nito? Basta. Okay, bayot. Ninja, kanino to si Mike, si Wendell, Wens Vlog ba to? Okay. Salamat, sige. Pag matulog ka na, pwede na maglayas. Char. Yes! Adi! Uy, si Adi, suki na talaga. Adi, Sukadi. 57, nang shoutout. Salamat. Ginas the Great. Sana all great. Mga Japanese, ang mga Japanese, ganyan yan sila,
Every morning talaga yan sila. They do like this to their face. Aloe vera gel. Na. Tapos, ganyan daw sis yung exercise. Mga ano, huwag nyo i-feel na may lunukin kayo ha. Pero maganda daw yan siya. Kaya, it's a good exercise, Sir Adi. So, kader, 50 to be like this. Yung i-feel nyo na parang may kinakain kayo. Uy, totoo daw yan, oy. I'm doing facial, Sir Adi. It's all Abby friend. She's our good follower, Char. Ano siya, sis? Ito, sis, oh. Maganda siya, sis. Mura lang, sis. Basta yung original lang talaga. Maganda siya, sis. Minsan sa kilikili ko, hindi ko pa siya totally ipakita. Charot. Hindi ko siya as in ipakita totally kaya hindi pa siya maputi talaga yung kilikili ko. Maganda siya. Bakit aga mo? Maaga nang talaga. Wake up early naman talaga, sis. Hindi ako, sanay na yung mata ko, sis. I'm Hello to see you. Maybe you have a great day ahead. Thank you, Hello. Thank you. I will check Hello channel. Okay, sis. Okay. Thank you, sis. Making yung Sappy vlog. Okay, sis. Dairos TV vlog. Hindi ko pamilyar to si Hello ba? Okay. Dito. Dikitan kita sis ha. Mamaya sis. Hello. Oy, Wendell, hindi mo na. Gagawa mo na ako ng tutorial mamaya. Ipasa ko sa bahay natin. Maganda. Ay, Maris Cabador. Hi, sis. Thank you, sis. Kung magpakilala kayo ba sa anong bahay ninyo ba? Para alam ko. Asa? Hindi kayo na duty, sis. Hala, milagro si Gina. Yes, nagkapi ako. Yes. Alam niyo guys, talaga medyo nirelax ko pa yung mind ko kasi nag-problem ako. But okay na ako okay na. That's life. Sis Dai, Rose Vlog, Pramaris Cadador. Pang last na to, sis. Kasi yung liig ko, sis, hindi siya masyadong maputi talaga. Hindi ako yung liig ko maitim-itim din siya minsan. Yes! Mega love shoutout! Timuray! Salamat! Masensya na kayo sa admin ninyo ha kasi anong tawag nito? Feel ko lang isang mag-live ba? Depende sa mood ko. Oh sis, maganda siya din. Minsan. Hello everyone! Pakilala na sa tayo sa Sulabi in the air. Yes! Sulabi, mag-live yan siya. Pakita yung mukha niya. Yan. Tapos sis, pagkatapos nito sis, naglalagay ako ng mask. Ito yung mask. May mask din ako na andun. Ito sis. Sis, mask. Kaya nga, kasi, alam mo naman yung mga time namin ba, ano ba, hindi naman tayo pareha sa mga paangat-angat channel na may mga time talaga ba na, huy, ganito, mga anak-anak, mga live. Hindi ako, wala akong time sa mga ganyan. Mga paangat, ginoop ko. Tapos, ito yung mixing ko, sis. Gawa ko ng mixing. Para sa kilikili ko, sis. Hello, Buang World! Ito yung sa kilikili ko. Mamaya na lang to. Mamaya na siya. So, yung kilikili. Tapos, itong sis, aloe vera, nilalagay ko din sa kilikili. Ganda siya, sis. Basta yung original lang. Huwag mo na, pag maputi na siya, sis, doon na ako mag-confident. Hindi naman ako masyadong makapal pa yung mukha ko. Size 16, okay na yan sa akin. Maganda naman talaga ang Japan Gold. Kasi yung Japan Gold, naman talaga sis. Tawag nito, Maris. Tawag nito, matibay. Mura lang to sis.
Mura lang. Magbalay sa Kilikili Power. Melissa Dono says. Melissa Dono. Lagyan lang shoutout. O hindi kayo nag-work? Ang dami kong mga pinaglalagay ko sis. Sa mukha ko sis. Yan yung mukha ko sis. Organic yan. Oh yes sis. Hello. Dikitan ka na ngayon sis. Ito yung pakita ko sa inyo mga sis. Ang dami kong mga pinaglalagay sa mukha ko mga sis. Ito yon. Pagkatapos ko mag-ano mga sis, placenta. Pero ito siya once a week. Pero ito talaga yung daily ko, yung face lotion. Yan siya sis. Then yung pang ano ko mamaya, pag maligo ako, ito yung cream. Okay. Maganda to siya sis. Ang dami ko pa sis, mga lotion sa body. Kasi sa yung mga lotion, mga stem cells, alam niyo yung mga stem cells na lotion. Meron din ako. Kasi hindi tayo maputi, no. So may oil din ako sa ano. Sana all. Yung oil siya pang pa-beauty din yan mga sis. Ang dami ko sis. May din ano din ako dito, yung sa peeling gel. Pero hindi siya palagi once a week lang. Yung mga matatapon na talaga na ano, ito din para sa mga blackheads. Yan, sa blackheads. Oh, i-vlog. Sis, ang dami ko mga video talaga dito sis. Hindi ko pa talaga siya na ano, mamaya nasunod na yan. Sa vlog, tara, halaga, tara, samahan kita. Charot. Yan mga sis. Then, ito din sa kilikilo ko sis, pampaputi. Ito yung perfume ko na Chanel, ilang dekada na. Yan kasi siya sa chat, kaya hindi makablog. O, gani, o. O, ala. Bango-bango nito sis. Mahal siya. Ilang ano to siya, ilang taon nito, ilang years to siya. At higit sa lahat ang Avon, whatever. Yan sis. Alam mo naman mga sis, hindi ako kaputian no. Hindi ako kaputian mga sis. Wow, dami ako pagkansali madami. Yes, ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Ito yung ano ko. Hindi kasi tayo maputi na kaguyan. Katulad ni Sulabi no, puti no. Na ala tsaka na genus no na organic, fresh from the farm. Yes, sis. It's okay lang, sis. Uy, understand, sis. Alam mo naman, mga mabait yung mga, ano natin sa GC, sis. No problem, sis. Sa ibon yan, sis. At saka, ito yung lotion na ginagamit ko, sis. Nawala yung takip, kinain ni Wapol. Hello. Walang problema yan, sis. Alam mo naman sa GC natin, sis. Walang problema yan. Kasi, lalo na pag busy, ganun lang. Ay, bawal stress. Uy. Namatay yung ano ko. Nagkape ako, sis. Ako sis. Oh. Then, bago ako magkape talaga sis, nadi-drink ako ng cleansing sa katawan. Ito yun, I'll show you. Oh. Ito talaga yun sis. Ay, ikaw pala yan sis. Correct, tama. Ay, wala sis. Pang cleansing to sis. Kabutya. Alam niyo to, kabutya. Correct, tama sis. Kabutya. Bago ako mag-breakfast, Leia, bago ako kain ng meal, ito yung ginagamit ko. Tapos nilalagyan ko siya ng lemon at saka maligamgam na tubig. Pang cleansing sa katawan. Kaya nga, kahit ako, minsan, nagbilay-bilay ako minsan. Yes, magbilay-bilay ako minsan. Hindi masyadong laspag tayo, no? No. Ang daming huhim-huhim dito mga sis. Oh, napakaano ko sa ano. Ipakita ko yung red ko ha. Oh, mga huhim-huhim yan mga sis. Lahat mga huhim-huhim yan. Mamangga pa oh. Oh, ayan. Mga ano dyan mga ano yan siya mga sis. Mga huhim-huhim. Yan. Lahat. Oh, yan.
Ginoo ko sis, huwag ikaw tayo mamatay si ako sis. Maraming magalit, mamatay tayo ito sa ginoo ko dahil. Huwag muna sis, wala tayong counter na maingay. Ganyan talaga ako mga sis, dati pa. Kahit, oy, di mo ko ka-afford na sis. Ako din no. Churchill ang dito sa akin, taon nito. Ako sa mga sis, mga hilig ako sa mga ganyan mga sis. Kasi, mahirap ng mga sis, no. Health is wealth, no. Diba, so labi, no. Ako. Pero honestly mga sis, minsan lang man pag I feel something, nagagamit din ako ng mga sis. Ito siya gabal, pangpales, stress siya and everything. Gaba, ang charot. Kaya mga sis, ito siya yung supplement ko sa pag-beauty na hindi ako ma-stress at saka blooming chart, blooming downhill ito din. Ang dami mga sis. Ang dami sis. Ako sis. Kasi for me naman, prinsipyo ko talaga yan mga sis na aanihin natin yung mga kayamanan natin sana o may kayamanan kahit wala pa. Pero kahit pa paano, hindi na may mga blessing tayo sa life. Anihin naman sis kung hindi tayo healthy no. Andito pala yung camera. Saan yung camera? No. Hindi tayo mga healthy sis no. Anihin naman yung mga ganyan-ganyan pag hindi na tayo healthy no. Ay, ginoo ko dahil. Okay, gano'n. Ganyan talaga ako sis. Then, may din ako dito sis, medicinal wine. Ito yung medicinal wine ko. Pag pagod na pagod ako sis, hindi ko pa ito na-open kasi may isa pa ko doon. Pag pagod na pagod ako sis, kinangin ko. Tulog pa sis, oy. Pasensya na kayo sa mga ko ha. Pakita ko sa inyo yung ako. Excuse me kasi hindi pa ako naglinis mga sis. Wait lang. Hala yung mga toy mga sis. Hindi pa ako naglinis kay umaga pa man no. Nawapol Hello. Good morning. Good morning. Iko na. Iko na. Natug man din siya sis. Kaya hindi nagsamok-samok sis. Kawawa ang mukha niya. Iko na? Iko na mami? Iko na ka be? Iko na ang mami? Ay, kaluwi siya nawang. Antok. Bye-bye na. Hanap ka ni Ginas sa labi Ha? Di mga sis, ipakita ko sa inyo sa taas sa ito mga sis, sala to na maliit namin. Dati, for some reason, nasa ako talaga malaking bahay, siya Hilason. Pero totoo yan, diyan ako dati nakatira, pero basta may mga ayun, diyan ako dati nakatira mga sis. Mag-garden ako dyan lumayas ako mga sis. Tsaka dito, hindi ko na mag-walking sa amin. Okay sis. Come baby. Asa, at saka pasensya na kayo mga sis. Ito yung storage siya ko mga sis. Hoy, ang dami mga sis. Okay, ito, ipangtapon ko na to siya. May mapadala ko na sa Pinas sis. Sis, sa YouTube ako sis. Hindi ko na nasikaso to. Padala ko sa Pinas yan. Then ito mga bag sis. Itapon ako to sis. Kasi, mahal ko sa padala sis. Sayang ba kahapon alito ako na-organize. May ganyan-ganyan siya sis. Itapon na lang ito no. Okay. Kuan. Ito sis mga i-clean ko pa to sa mga sis since nag-whitey ako. Napabayaan ko na let's see. Oy. Here's ang body. Layo man sa Okinawa sis. Maganda sa Okinawa. Maganda sa Okinawa kasi mainit at saka maraming mga butas na kasi malapit na yung Pilipinas. Hoy! You want to pina? Manghihi na si Wapo mga sis. Manghihi daw siya. Okay. Yupi na, yupi. Maihi din. Alo. As in. Diyan ako magtanim. Yung ginawa ko ng fertilizer.
Mga sis, ginawa kong fertilizer yan siya. Sa baba, may ano yan siya kasi kasama na, diba? Yan. Yan, mga fertilizer yan, oh. Fertilizer mga sis. Kasi ito, nilagyan ko to ng fertilizer. Ito yan siya. Nawala ka na kasi, sis. Sige, wait lang. Andito ako, sis. Okay na? Agi, atay. Okay na? Ito si Wapo, diba? Nangihi siya, no? Ano nga ito yung itlog, sis? Ganyan yung itlog. Patintin niya, patintin. Kaya mabaho yung patintin niya, no? Lagi. Yung ano niya. Basta labas siya, sis. Hindi magbaho yung mga bed namin. Ganyan talaga yan siya. Si Bonilla po eh. Yung paa niya mga sis. Yung paa niya, ginatapuhan talaga yan sis. Then, yes, very good yan. Maarti man tong baby ko. Maarti man yung baby ni mami. Wave ka na. Ano na siya sis, feeling virgin. Then after nito sis, kasi syempre naaman sa paano. So, ilagay ko to siya dito sis yan. Pahid-pahid. Pahid-pahid yun siya sis. Dito lang man okay lang. Ito kay wapon to na tissue. Ito sis, sa floor. Ito sa floor. So, gusto ko to siya sis kasi nga mabango. Mabango siya. Pampa-beauty. Thank you, madam. Ayan, pampa-beauty yan siya. Ito mga sis, gusto ko to siya sis kasi mabango. Thank you sis. Balikan kita sis ha, Lord ha. Salamat sis ha. Yan. Oh, actually sis, may ano yan siya, may ganyan-ganyan. Pero, ito na yung inano ko. Hawa din ha, biwapon. Yan. Ito sis, may pang-map talaga yan sis, pero feeling ko hindi siya nakukuha talaga sa ano, pag ganyan kasi yung power of love, ganun. Yan sis, mabango. Rose di siya yung scent. Ganyan yan siya. Ganyan. Mahilig ako sa mga amoy-amoy mga sis. Kahit sa amoy sa mga bisong. Charot. Char lang. Charot. Yan sis. Yan. May ganyan talaga yan. Ang tawag niyan sa mga panghandil nito ng lalagyan. Ako, komportable ako sa ano sis. Sa kamay talaga kasi minsan pag matapang nag-gloves ako. Ito. Mabango siya sis. Mabango. Sis. Yan. Pink ang bisang. Ayan sa mga sis. Yan. Gusto ko yan sis. Tapos, after nyan sis, magsindi ako ng kandila. Kasi, pang paswerte, pang paano alis sa mga demonyo. Yan sis. Kahit anong ano sis. Umaga dito talaga nililinis sis. Kasi, taong nito sis, ay. Naman sa ano, sa front mo, dapat malinis yung ano mo. Come baby, come mami. Go there. Ayan, so, para magamit yung mga ano-ano natin dyan, mga tissue natin hindi masayang, gamitin sa pangkabuhayan showcase. Ang kandila. So, ito sis, i-live show ko sa inyo yung ano. Sana yung hurim ko dito, sis. Hanap ko yung ano ko. Excuse me, hurim ko, sis. Nawa man, sis. Baka kinuha ng ano, sis. O, ganyan ako, sis. Mahilig lang ako sa mga paswerte. Malay mo, diba?
with hard work. Ganun lang yun. Maniwala tayo sa mga ganyan-ganyan, okay lang yan para sa akin. Basta, nag-work hard ka din, no? Ano naman yung mga pang baswede-swede, tulog-tulog ka. Nawala yung okay mo, skusa. Nawala, mo sis, baka may demonyo, sis. Kagabi kasi, daming demonyo kagabing litsi. Nawa, sa nawa. Ito yung kandila ko. Andito na. Ito yon. Ayan mga sis. Yan. Ito mga sis. Incense holder. Ito yung incense. May mga incense holder din mga sis na yung papaganyan tapos close siya. Ito yung sabi ko sa inyo, yung white sage. Yung pang paano ba? Ito yung mga oremus ko sa bahay. Pero mas maganda yung dahon talaga kasi mas effective daw yun. Mas effective daw yung yung unsay ato day? Kumusta naman atong paningkuan din na si Mary Ann on nawag? Hoy. Natawag na call center. Yan. Yan. Got yan siya. Hoy, isa ka. Mag-live ko padali. Yan sis. Maganda yung holder na isa sis. Yung dalawa talaga nawa. Masyatian. Hoy. Hala, shout out tian oy. Sige ba makagkaon oy. Shout out sa akong ate sige kaon. Ginas atian oh. Live ni te. Pag hi ba kay dollars na. Na-shout out ba? Kasulabi oh. Ha daw. Pag shout out ba? Sige, siya kaon sis. Yate, Yate. Kapila mo ka mamahaw, ti. karon pa mo kaon oy. Kaya pa rin naubos yung bigas. Agad. Sis, oh, siya na lang entertain, oh. Ate ko sis, oh. Virgin ba yan, sis? Siya matulon. Yate daw. Oh, anyway, balik na tayo sa Oremus. Oremus. Ano ko sa ilaha sa akong ginabuhat. Nama sis. Ano siya. Andyan pa kayo 5 million? 5 million akong viewers ba? Awa ka good, oh. Yan. Good morning, Kaupayang Vlog. Hello, sis. Good morning. Yan siya, sis. Tapos, nilalagayan siya dyan. Pero maganda yung isa, sis. Pero hanapin ko yun, yan. Ginas. Meron to sa, Shopee. Yan siya, no. Ay, bongga dahi. Hi, sis. Oh, ito siya, sis. Uy, grabe naman kayo. Mag-like kayo sa live ko. Uy, watch kayo dyan. Hindi yun ni-like. Mawala naman kayong char. Mawala kayong manners, ha? Charot. Hi, sis Kaupayan Vlog. May wala siya. Center! May call center na isa. May tumatawag na isa. Tawag sa si Uncle. Oh, yan mga sis. Anyway, mga sis, that's all for today. Thank you sa 10 million viewers, umalis na yung 5 million. Kaupayan Vlogs, Leia Vlog, Wendell, Soul Abby, Gina's Channel, si ano pa to, sis, yung, si sis, Amaris, Fabador, si sis, sino pa yun sa si Halor,
Yes. Kaupayan Vlogs. Salamat. Kaupayan Vlog. Kaupayan Vlogs. Kaupayan Vlogs. Isa sisa. Vlogs. Thank you, sis. O, sige, sis. Kaupayan Vlogs, sis. Ano na ko, sis. Ano tika dito? Tawag nito. Sub tika later sa isang ninja, ha. Thank you, sis. Cause I'm so sleepy pa, sis. Then, after nito, sis, pag inom ng kape, kayo din, wag po YouTube, wag po GZ, whatever, sa mga live niyo na, hindi naman as in, need unahin. Unahin niyo yung self niyo, unahin yung sarili niyo, and self, Tagalog, English, ano ba yan, oy. Tapos, magkain muna, wag masyadong papuyat, kahit ako ma-stress sa puyat, no, pa-advice, no, pero, dapat talaga yung unahin yung health is wealth. Stay pretty, stay real, stay beautiful, whatever. Thank you mga sis. 30 minutes na, basig, maano tayo dito. Mataas na naman may istorya deh. Masakit na yung ano ko dito deh. Mainom na akong tubig. Bye! God bless. Thank you. Babu.